ini intumbas niya di maunit ini suway dina in karayawan niya ang batos nga ibo sambahayang amin sambahayang mo duway hula isa kaulaw-ula yung mga torrendi kamo na yan yung mga kiyagan na panin pangumunan sing kamo na issue din ha mga maano siya mawot ni mga ang batos nila biat yun na yung kalagwan sa pagsambahayan nakan sa yung mga sila rin so ito pala ini ayaw nilaman hamanun labi luwa di pagsambahayan di pag-ibadat ni na marayaw kapang haula puno ko makagaw hamok sa sambahayan mo rin nahaula at ahon nga hula nasoy ko makaawot ang gatos nga ibo sambahayan dari hindi hamok na sambahayan mo lipat akan na chance yung kamo kita niyo rin di mararana mo na hindi na umaranin kami akan na misanin kami ato malayo dinabilang mo na mo malayo ba ba't labi hangi mo usok pa tumaray ba't labi ang putsaw dahil nun simbas namiyari rin sa muhot-muhot na supaya humasir namin mga amin kalabyan labi luwa na impact salamat Okay, Rakshay. ay na mo yan mga tao tayo manguran labi luwa na ipakumra na inini may nang sabab ikakiparat sa pardusan si kita niyo nayari na ka rin di mo patukawon di mo patukawon at inyahalkaan na minsak kaunin sa laku-laku chance sanda ko mahalawang sin duwa bulan maka minsan ka makapakumra okay na napag-uusya to kaumrahan niyo pa nun yung mga mumaas niyo kalimulawa makadyarin yung umrahan di iya to malabo na sabi kapag ini mumaas mo labilwa ni mga silawero na maas nakauna na chance na sin sila rin di kaumrahan nila maas nila makahampit sila may karayawan nito dawa makadjari kuno makadjari in mga sila na ang mga umrahan ni maas syarat niya suway sila amuin nawapat na umrahan hadjian nayari na kamuha halom di ikusan ini wayron na hati ko din ipag amin long tapag mo pag-check si mga jawazat yan bukong ka ataw ako na isab wayron na naman ko biasing kami pang wayron tas rin maripato mo yun na yung kata namin nain kami rin na halaw at niya kalab ihil kanyo sinulaw ta'ala kalagwan kanyo kalabyan kung kayong karayawang biyan yan na ayaw yato pasun ayaw pasunin waktu sin kita ni rin di magmain-main na dya atau mapuno di mga pasunin waktu sin kita niyo bisan ate ko kay alhamdulillah yari din di nakapakumra kata in mangi pa rin doon yari na hawla Saudi apa mataon to dyan yari na hawla Saudi misan in nakapakumra where misan nakapakumra misan nakapisa inuwi na sa Japahula lugi kalugian amon to yato pagyanon sila na siya na to ang lugi to yari na hawla ini kita may mga bang kakita ni mga magbibisita yan mari mag-umra yan nabukunan tayo pila sadya inalta nila views nila siyang sa nila yan nabukun uno maksud uno bangunin kyari nila sa akar na sadya simpanawak-tawak sin Allah Ta'ala iman sinamuhin tumbas ding Allah Ta'ala in yaangan naman sila na ini kita yari na rin di halaw pag-uusok pasutapin makuta pag-uwas na inhula ini long tabi na hula doon ni Manyot tinakamis lagi yari rin di impanagnan madrasa bangkam di hay ini inam impanagnaan madrasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pag indog niya ang mga kasahabatan niya
Nakikita niya rin namin, misan niya nun hula, pagpanuntutan ilmo. Na misan na kuman waktu man yun, tusin kita niyo, bang aun waktu, biasin biya ini. Alhamdulillah, yung mga ini, amo na iniin nung tahinang dahing hamang karidasin Allah subhanahu wa ta'ala katutan, magpunpun biya ini. Kami maghabok sin pikilan, kami hikarayaw sin katabo, kung sa hikarayaw pagkaniya. Tawa kang biyasin namin pagpunpun biya ini, pagpangalami luwan na pagpangadji. Pagpangadji, na di na kamusuy-suyan. Ini ni kya wajiban, intiap-tiap tayo katutan niyo. Mga G. Labi luwan naman kita na nakuha sin agama Islam, nakuwal kita ni Muslim kita niyo, nagyawajiban kau hati mo in agama mo. Asupaya in kita, di kita tuktul magtumari. Maghinang na sadya kita, mag-amal na sadya kita biyayan, sakali, wala ti imam mo. Nabiat ni inhikasahi, ikachiksi namin amal sin kita niyo, nalabay din hapagpanuntut ilmo. Pagpanuntut ilmo, ini wajib siya. Fardu ain. Tiap-tiap fardu ain, kaya wajiban in tiap-tiap amin Muslim balig na siya. In humati sa sinagaman niya. Talabul ilm, faridatun ala kulli Muslim. In pagpanuntut ilmo, amin manuntut kau sin agama mo, asupaya sadya amuin inimuntol in pag-akamang marayaw, asupaya sadya atin niya wayroon sa hawi yung sinaminong tayo inhinang mo yan na mahinang sabab in pagpanuntut ilmo amo yan tuin sumahawi sin kakahinang mo amo atin magchik sin hinang mo pita sanin tao takapanghati basin wala in tao takapanghati ibasin mo ibasin mo impiak pita niya biasin bulan ibasin ito kita nilak impiak barakat iwan yung pagpanuntut il mga tao tayo mga Quran may nang sabab yato amuin ikadawhat sin Allah Ta'ala ay ikadawhat na to sinrida sin Allah Ta'ala ikakarida sin Allah Ta'ala yung mga hinangbiya ini makugin Allah Ta'ala amuin inipon niya imarawhat sinamu ipag-agama imahati sin agama niya wala na piyasaran na amo yato akan iba ni pagpanuntut yung mga katotay mumuran ini di hikaluman misampeng kaunan na to na puti na yung buhok bang tabihayan sakali hidayatan ko sin Allah Ta'ala nakabatok ko maun haumul mo na yan dihilan pa ko sin Allah Ta'ala pangumulan asupaya sadya madawhat mo pa inulong kasi sin Allah Ta'ala aun pa laong taplan kay mo aun pa chance mo makapagtawat napuspusan ng kaagin mo napila na biyaw ng mga kakampungan katotay mo lang sikitan iwayroon na alhamdulillah kita niyo masing-masing padirilan sin Allah Ta'ala kawuhi pagsukulan na to pagsukulan na to pa Allah Ta'ala sinyari kita niyo masing-masing halom nikmat kawuhi nikmat kawuhi lagi nausal na to in nikmat ini akawayan sin Allah Ta'ala na ikakatto ta pagpapanuntut ilmo ipagpanuntut ilmo mga tao-tao mga katotay mga oram yan sin sambat ini ni wajib siya sabi din dumadlaw ko magsambahayang na sadya ko di mo sang kaingatan yung mga kawajib-wajiban yung mga karukun-rukunan yung mga amuin wala jari halaw niya at ang sopama nasa na ko na ko unong nabayin na ini wala ako nakatakbir at wala ako nakarukunan o kirasan kaingatan na sin Allah Ta'ala nadi ubos na piyarahan kita rasul di mamarahin pirahan kita rasul pirahan kita Quran patuman nayaw na rin doon di na tuhad lo mahulilaw mo o kira sa linig ikaw rin tuhan kay ngatan mo rin yung pandi akan na pirahan ko rasul pirahan ko kitab asupaya inyan patuman mo amuin may na amo yan in sa labo-labo referensi kita niyo
Dinya di ikapagsaad. Na yan, wayron na yung kanabihan. Yan yung mga kaburuhan. Sila nani namin warasatul anbiya. Al ulama warasatul anbiya. So ay kita niyo di kita niyo manay kuri kanila yan. Labi luwa ni parkala pag-agama, asupaya in pag-agama na tuwatin ni marayaw na ayaw kita ni maluman mga sumukan nila. Labi luwa ni parkala o mga biyak ruwaruahan si kita niyo na asubuhon na tutod sila. Na alhamdulillah, yari napaaw ni parkala biya ini, asupaya maaw ni biya mga pagpangaji, maaw ni biya mga parsukpatan mahungot, in asal-asal da mahungot, magturunin uhod, bukun ka. Bangin in mga magtay manghud, ma Islam, diniaon, biya mga pagpunpun nila biya ini, bidda sanday sinami mga silamo inway, yun yung may pagpunpun nila. Sa napupunpun biya ini, makapag-share. Bikilan, iban makapag amin mga on waktu yung mga sila, aon pakaspeksakaan, hane, mahinang sabi pagpunpun biya ini, maaon yung pagsurot-surot nila. Na ini ni chance na sin kamoy rin ni naon yung mga pagpunpun biya ini, na kaunahan inamin pagtiyok-tiyok yung kita niya. Ayaw magpasalo mo yan dahil amir. Yan da sila ba? Ayaw. Kataan kita niyo yan, own responsibility na ito. Nasupaya ini mga parkala ini, biya na si pagpangadyo din, asupaya mga tumatas, at niya magdurunin pusok sinami mga ini pagbarkas nila hindi, nasuway magtiyok-tiyok. In mga sila wayrong sasakatan, baong mga taymanghod nila, iniway ron sa sakatan na supaya mga makahadir, makalamod siya mga karayawan, na ayaw siya maikot pagpasakat. Tumaong karayawan mo yan. Apang ita mo sa parkala, sibi-sibi. Sabang pahadarat siya ng Allah Ta'ala, malangko siya karayawan. Kau ne, kung dahi nga sawab mo, piakat mo maun, nakaingat sin alip, aw na percentage mo. Intaw mangda kamo inlong tapahin ng marayaw, ada siya sin nakapaghinang sinapin ng marayaw. At iniaon siya karayawan. Na ayaw masumoy mga sila taga sa sakatan biyayan. Kuman tulos ikhlas pa Allah Ta'ala bi mga inhinang singkitan niyo. Na bangaw pa mga labi luwa ni mga sila di pa to makabasa. Makabasa may mga misanin alip on waktulong misanin lumabay ka niya di misang kaingatan on lumabay ka naman alip sa law niya inibayta number 1 na alip niya to sa law na number 1 sa bayta amot isuli ka ni number 1 na kani mga on mga kaanakan nila sibi-sibi muna suway pauton nila sinami pagpangadji ay dakula Muslim ka sa di makabasa sa Quran. Laasan na sa dako ng ibadat. Puti na yung pungot, tabi adakuman, puti na yung buhok. Pagkat mo sing Quran, ihilan mo, di mawailang mo biya mga maluman. Sakali, bukun di, bukun maluman, atau sa, di makabasa. Sarap. Na mo yan, atin na imalako ay, amin di ko makabasa. Ayaw mo hikaluman. Maluman ko matu pamarkas lang malaas na kung pa akong mga chi ayaw so bayat to ko ini biali sa matin labi hikaluman mo amin di ko min sa mingat mamasa iba nasun ko lumahod in Quran pera mari kung namin nung tayo pag-display sa dyan ngayon kamatoran dito ka to labi lumaha mga kakimbahan kamatoran to kaya kapu-kapu ng Quran law. Di pag-ukawon. Labi nun ng biyahon. Sa aming mga nakauna, matagi imang kamumaasan na ito mag-hinduha mga kaanakan nila. Karuno kami kawaybayan, may naat pa, so bubayat ito na nagbabasa yung mga kabataan. Bukon ka. Sa biyayaw, nun yung karungan mo. Music. Music, pakawaybayan na. Simud na yun namuin. Ni syaitan yung nahalom simbahay. TV na sadya. Sa ing Quran di na, mahang na kumakarungo. Yung mga
nakaw na to dito ka ating mga halakatul Quran makusog di mga kamasdiran o nabiyang kimo lang unin sabab asabab si mga kamaasanda nalawain namin nung dami pag-itil nila halga makanakan nila mag-amin bauton nila si pag-arama at ikuya rin nakatan ato pa yung mga ininibi ako sa Jawa Yan yung nakatan. ha? O yan yung nakatan nainiyat tubi lang sa Jawa long ta mga tote mo rin ini long ta mukaddima at iniya supo siya to open kwan siya iniya pangasubo Pagpurog. oo nasung sa ato yung mga hindi mabaya na mo maniyo-tiyo hiril pangadyan tungod si namin kapatid si Muslim pakanya patay mo niya Muslim ay kapatid iti mataw yung kapatid si Muslim pakagkay niya Muslim so lumakita pa duman bangkam dakala saan na kumamaniyo-tiyo ari pa kita makalanjal matong pangayon na to pa Allah subhanahu wa ta'ala ikatasin amal ibadat sin kita niyo ay naman amin mga sila naghaji nag-umrah man tay mausin Allah ta'ala kanila labing bariman apabila sila huminang sin uno-uno na hinangon ibadat pa Allah ta'ala sibuda mo na maaslap inyang utangot nila to pa Allah ta'ala man sadya matay main ikakahinang nila sawa bang naghinang sadya sila long tama hindi tay maunsin Allah ta'ala at inanaklog sadya sila nawayro din ang mga mano siya hindi makabaita hindi nang pinatuno tay matlong niya tay matulong na sin Tuhan ang pao pare dito kato di sa masiguro yung mga sila yan nagsasambahayang di man si mga di mang tiyay main sambahayang nilman sindi na ang pasiguro to di sabi may tasin Allah ta'ala in amura intay maun in ibadat indasyo innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin amula intay mo sin Allah ta'ala aming mga aman nila aming mga sila nagtara sin muttaqin iyaon kanila ipagmabuwa at intao nagsambayang alamat sin iyaon awon kabuka ni Allah ta'ala inway roon awon niya to alamat kabuka ni Allah ta'ala way roon dito sa jasa na at yasal na malago na yung piyaparakan na mataod pa man di ba bibaytang kita awon ang mga alamat isab alamat sin may mga ikatayma sin amma sin kita niyo mataod mga alamat niya di ana sin namin mga pagpataod sin istighfar nagtawat na pa Allah ta'ala tapos piyataon mo yung istighfar ka man sambil magsusumpay namin ipagtaat mo pa Allah ta'ala na yung si magpuko inyan alamat tay masin Allah ta'ala in amal mo tay masin Allah ta'ala pagtawbat mo nasuway ato amuin mang kita amuin magtawat nasuway tawat matutubo kung tawat lamog-lamog aw ding ha mga pamumong laong na kamatawra magpakahinang dawa ko tuwalong na ano eh magpakawalig da ko pa yun ang pamil at hinahinang lusa ayaw siya mamumbiyato sa ini pa mong niya paano na insyaAllah di ko nabalikan kung po namin amin di pa mong matinya kabalikan kurasin ng pwede na ayaw salong insyaAllah di ko na isab-isaban yung mga inya ito pagpakusog mo sinaming kwan mo iman sinaming mga sila inamin mga sila min huminang nasuway doon ikaikhlas pa Allah ta'ala taubat kau nasuway yaw ikaikhlas mo
Sa abdeng ha mga alamat, iman syuroti katay sin ibadat sin kita nyo katan, na doon ka ikhlas. Iba sin mutaba. Naghinang kau uno-uno tiba ng ibadat, nasuway ang ka ikhlas. Sabang mayroong ka ikhlas mo, na mayroong inihinang mato, naklog sa jakaw. Akaning katan, kung kita nyo sa mo na muna yung check kung si kita nyo amo inyat si kita nyo manakar na sinallahu ta'ala sarda so imiya makatay sa paaturan sinsara kung namin ikhlas na siya sa wala miya makadaturan sinsara di dato tayo mo sinallahu ta'ala amo yan indwa surut ikatay masin sin ibadat sin kita nyo kapang mayroon indwa ini nakakad na inhinang sing kita ni tertentu di tayo mo sinallahu ta'ala so ay nakakakat indwa sulod din amo yan mga tao tayo manuran murah-murahan ni mga sila amo inag na haji sin ulan ini ay oo bay pa kita sa pa amo harama dari pa kita ha Dhul-Hijjah muharram na muharram murah-murahan di masinallahu ta'ala in mga kakahinang sikitan niyo ni maway ini madawhat na to inamin ulong rida sin Allah subhanahu wa ta'ala nasumaya to amin kita ano yung kalakbuan sin taon naghaji ya da siya amin naran ya da siya namin bago yung mo ading ha panina niya mga si kanina tinabya da siya namin pakupya kanap tinay ka mo yan amo na yung pagtago na nyo born again pagka mo sa atin na wayron do sa rusan yung nasuya to halaan yan to ayaw yan to batalon amin magbalik na kumalawi-luwali mga sila dahil nga hula mga di na kita matupad yung bangsa pabangsa na to nagbuhusin alta nila imasimbaran nila mari bisabilillah miyari nag-ibadat marayaw napang sakali pag uwi nagbalik na pa paasal sin kakahinang niya uno yato tema yato tawero way meta inding ha mga pangilahan mo sin tema inamin in amal niya yan, tema sinallahu ta'ala, bagin siya yan, bang siya nagtawat na sin kakahinang na sa paligid na siya, di niya nabalikan. Di niya na to isab-isabat pa. Di niya na to isab-isabat pa namin pa. Na, ang pabay tayo mo kay Ibrahim Allah. Bang intao yan, di niya nagtawat na siya, nagtawad siya napagubos bang niya katumtuman ni namin katumtuman niya in mga hinang niya tulo saya diya makupas siya taman dia ipagkuan niya pa ipasaplag niya pa ipagmakuyak niya pa to in hinang niya yan na in mga ini isang palaw na niya mo kapatan tahon niya wala niya masinallahu ta'ala tinatawat na siya sakali bang niya katumtumanin namin dosa niya yato ulan siya nani yato natin nasuway kaman in mangkaw ng tawat na pagsusunan muna yung mga nahinang meto na kauna so marikita niyo aming mga inisurong nilihil natin pangadyan dahil nga mga kapatid sin Muslim papagkahin niya Muslim tuwaliin hadis ini kapal sin kita nyo katan isa rin kayo manawala ati ko kalupahan nila na aununin pagpatum-tum-tum-tumi so yung pagpatum-tum-tum-tumi hikapak mong paat sin mga sila aming mga bariman ikaw mong paat ya tukatan
So agadi na to mabilang agadi namin nung tabang tungod parkala amin masabot in kapatod. In ako ang kapatod ko kan. In kamuon isang kapatod ni ka. So man yun, sa puto na to, labay din nga hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatod din daw ta hirihirta amin itarkhista siya isa maray ta misan na kuman maniyo ti waktu pila pa minute tualin namin banda atawa Kapatang minute. ha Kapatang minute. pila 40. na ini muna abay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam saying kan Abi Hurairah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslim 'ala al-muslim sid o pakaibanan khams sa putong tanain namin nung ta insid tinasita pila sita Ulo. uno may nga to sa tama idha laqitahu fasallim alayhi amoy ni panagnan wa idha da'aka faajibhu pila na wa idha stansahaka fansah lahu kapila na upat na wa idha atasa fahamidallah fasammithu wa idha marida fahudhu wa idha mata fattabi'hu rawahu Muslim kitab niya sahih bilayat to nasabot unong muna nasabot ini hambuk panagnaan kapatid sin Muslim papagkay niya Muslim uno siya ratus salam amun na assalam ini salam aparma sin Allah Ta'ala wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bihahsan minha aw rudduha ini hamuk danin bang kita siya lang sintay mangutta sin sa salamat sin namin sa salaman nasway ta siya unohon inhak niya yato in sambagon siya inhak sin sa pama ako pagsulko ko na si malam ako kaniyo naon nato hako kaniyo nasuway yato sambangon ni salam iniha tatkala di yung uniyon insalam kanay sabi magsasalam suway para patanungon niya bang siya sumubok ko namin makanungo sa Jebel di ako na dyan amin pantod i-voice out mo namin ni mataod namin wala karihilan halga katutan yung kamatauran ba ini Iyan gaan na to inamin ka ipagsalam. Assalamualaikum ya wayrunda. Way mo kay ngatan ipagsalam ini. Duahin ni siya. Duahan mo intay mang adlaw di duahan mo siya. Dami kani namin sumambang duahan mo na ito. Na intao amin si malam yaon, unin hukuman kanya. Wajib siya atau sunnah? Sunnah. So pama ako simod at sunat ka ako in sumalam bang ako di iwala sumalam di ako magdusa sa bang ako si malam assalamualaikum apa wala ka mo kata si mambag nagdusa ka mo kata sa bang in hambuk din si malam so pama at niya ini hang kata ora insya Allah no kami assalamualaikum tinawirun at ini kami kamera at ini kaya wajiban siara sa abang hakatan niya mamarahin na inhambuok yung makasabang. Sa mabiyakin ka niya, sumalama ko, mamarahin na yan in nakasamba inhambuok. Sa inlabi marayaw, makasambag ka mukatan. Nabi, timakan siya, biyakang niya, tinya kipaya. Bang hakatauran. Bang simalang pakatauran, na inkiyawajiban, bukod na tukata namin subay amin magdungan-dungan amin nung sumabag sa salam bang asa bang way rumisan hambuk nagdusa ka mo kata ta inabi marayaw niya diwan ko sinte mga pagduhan mo isab siya salam na mo yan ang kamatauran ini dito ka to karihilan wala karihilan halga biyahil pahil iban bang makakita ni pagsalam dito ka to wala kukun assalamualaikum inisan
Saan? Katawa ko ba? Bang mga hakim ba ini? Jake. Ayan, pwede ini pagsalam hakim ba? Uya. Uya! Ha? Ano yan doon? Atawa, uno-uno na. Atawa, magbaki ba si tayo mangod niya? Iniyo na kayo mo, pwede na kumrad. Atawa, uno-uno rin yung sa di ato amin kumasin, assalamualaikum. Mataw din niya yan. Naon pa rin ka to. Kaya ingatan niya tayo mangod niya yaon. Tayo mangod niya Aram Islam. Yaon na nag-vaccine sila, di misang makasalam. Ariin na yung tayo amin nung tain na malmumin. Ano ko ah? Amo rin sa barang amin matang tayo mangod mga sila. Para iman, magdan. Eman ko nakuwal. Para iman ko. Nag-aram ko sinakam Islam. Iingkatan sinamin sa barang. Nakuwal. Kami nag-aram sinakam Islam. Inyan tayo mangod mo akam Islam. Nayo ko magpi. So wala na on biya kimang kemo. Di mo sa kakilahan at tawa uno. Di mo na sasalamon. Matat kala piagbak mo siya. Inagi sila susunod sa salam. Unat bang mo sa ipagbakuno mo siya. Salamon mo siya. Nasibu day kaunan nararamo siya na sakka ibang sinuway at tawa kuntara mo. Salamat ay mangod mo siya. Sabi nang sawab. Pagsalam yan. May nang sabi kakusog sin babon. Ikakusog sin pagtay mo. Ikakusog sin amo din pagsumat siya. Isinapeta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panganyohin ang amin ini pagsalam yan amin absus salam bainakum tahab. Makono ka. Bang ni atin ipasa vlog in salam po no. Maon doon kanu ipagkasila sa mabubutin. Ipagkasila sa sikita. Kita ba ko yung taon nagsasaga? Sabang aon si malam kanya misang pabiya din inaming kwan nito. Akad biya kumuin indual niya. Biya kumaan gaan. Bukong ka. Nasuwayat ini ni ayaw na to yung mga kwanon. Ini pagsalam ini. Nasuway na to. Ini ihilang to dahaga. On hadis tengkan Imran bin Husayn radhiyallahu anhu maqal jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqal assalamu alaikum faradda alaihi thumma jalasa faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashrun ini ampuna to thumma jaa akhar matong na sabi na mo faqal assalamu alaikum wa rahmatullah ikay na to miya sa janon assalamu alaikum. Siyang bagsa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apa salimin ko din ay sallallahu alaihi wasallam inatulon niya pila na angko dinapok rayawan ha thumma jaa akha di matong hinambok do niya ina assalamu alaikum wa rahmatullah tagaon mo na siya ikain assalamu alaikum hinambok yan apa niya wa rahmatullah kunin lagi sa paradda alaihi thumma jalasa niya nasambag namin pan niya pasalimin ko dito yaon inagasin Rasulullah sallam 20 kaya na to hangputa ini 20 thumma jaa akhar faqala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh betul ya paradda alai fajala faqala 30 artinya mas matao din ini katuyat to assalamu alaikum ang karaya pilara siya pa sinasabi natin ni hangpu. Kaya na po warahmatullah. Pila siya. Tawaan. Warahmatullahi wabarakatuh. Pila katluan na. Na ikaw na inaminong ta. At sa si amo atuin pagsalama kami Islam. Assalamu alaikum. May ratukan niya. Kaya na po assalamualaikum warahmatullahi labi dayaw. Tiniya mataod pa yung mga karayawan sinikaw. Na isumambagi sa biya to. Na labi isambag na bangko siya lang assalamualaikum na ini sambag mo siya in labi in dayaw sa sambagan wa alaikum assalam wa rahmatullah ako siya assalamualaikum wa rahmatullah sambag mo siya wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na isabing kita ni Muslim na ini amoy nagdarasin sifat naman na pastabikul khairat naglulumba-lumba si namin ay nang marayaw. Di siya mabaya yan namin haulian siya. Sa ikita, panginang marayaw na ito kita nakahuli. Tabi ada kumalaw niya long ni marikato tanyo
Ini po kung biasin biyahon, ini bang bunal, o nakabisita mato, ini nga mga artista to o no, yung nakahipok ko no sin amin lokal yaw bang sata. Naglumba-lumba mato. Amo yan. In hadis yan, turawaho, Abu Dawud wa Tirmidhi. Ini hadis hasan. Dami kaya makajari day sab kita. Ini amin sumalang pa mga kababayan, amin baljama'a sila. Sa amin sandi namin nung tamin. Suwi po ito makuna. Ha? Sa in sila ya, tumisan di na amin nung tamin sambab nila suwi pagkaroon kasi kita niyo. Nakalabay ba't nila suwi salamo? Pinakalabay siya mga jama'a si mga kasahabatan, mga sahabiyan. Akiwan hindi man niya si malam ang mga pangsapati mo. Nakikita po po. Kabeda ko ni kaya man namin handul-handul pa. Ha? Na ini haram siya. Labi luwan yung mga aming bukod mo ka mahram. Wassalam. Maka jari amin sumalam kita ha mga kababayan sa aming mga jama'a. Ni Qali sallallahu alaihi wasallam an-nisa'u saqaiqur rijal. Ini yung mga kababayan, pamakatubang ibadat ang magtaymanghod, yan, panilaran, taymanghod nilaran. Sakaik ini at niya, amin taymanghod mo pamakato, kasi namin inaang kaama yaw. Yan, taymanghod mo sila, tinsuay mo rin, sabi ko namin lumaway na dyan ko, di bisang ko sumalang kanina. Inya, tunahin ang sindaso sallallahu alaihi wasallam. Amuin pak salam biatu. Dami kawaita pa kan Yazid radhiyallahu anha anna Rasul sallallahu alaihi wasallam marra fil masjid yawman wa asabana minan nisa'i min ta'ud fa alwa bi yadihi bit taslim. Nakalabay na Rasul sallallahu alaihi wasallam sa masjid o mga kwan munusia. Kuan na isma si malam siya. Ini makita na to nabiya din mga salaman amuin liangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aw mga alamat sin salam sin mga Yahudi, salamat sin mga Nasrani, sin Majus. Aw waktu magkahinang sin kita niyo. Biade, namasabot na to. Wasallama alaina. At kaweta sinabok ini sahabi yaw ni Asma, na si malam kamo daw na in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dayariin kaptangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin salam. Maningod-ingod kita ang mga bukod ng alam sa ng Islam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laysa minna man tashabbaha bi ghayrina, la tashabbahu bil yahudi wala bin nasara, wa inna taslim al yahud al ishara wa bil asabi wa taslim an nasara al isharatu bil akaf." Jadi namin sa salaman si mga Yahudi wa si Nasrani amin liangan kato. Ya din salaman sinamin daw sinaro sa lambo ko ding ha mga niya jumlahan ko ding ha mga umat ko ding mga magkahinang si mga behin yamin maningod-ningod pabukon niya yung kakahinang sinakam Islam. Maningod-ningod madungan din kamo. Amin ayaw long niya singurin niyo mga Yahudi. Iman sin Nasara, mga Christian. Sa wablaw na impagsalam sin Yahud al-isyara. Yan pag-isa mag-isyarat sila sinunod sin mga ulamin o mga biyayan kuwan siya ako biyan sana kinis na yung kuwan kapag at diba kayo ngatan nyo rin yung mga tudlo nabukunhat biyayin kinis na yung mga indakbus biyan ito namin simbol namin salam nila yan naka naman kung makakuang kita nila kayo ngatan ninyo deng haunong nila deng ha tupukan nila. Kaya hindi dito ka magpaprat-prat yan, nakakawa sila yan. Naday nga Yahudi. Ini lang na yan. Yung mga Nasrani biya din ipagsalab si Nasrani. Biya. Ini amin, kukunin sa kuha sa, biya din kuha. Amat nubeta si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biya din, hindi ang kita niyo si Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya din yung mga kaadab-adaban si pagsalam. Si mga بأن سيدك بيت ذلك نبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال يسلم الراكب على الماشي والماشي على القاعد والقليل على الكثير متفق عليه
Dahil nga mga kaadab-adab pangadatan sa pagsalam, muna-muna suwain sumalam amin mga sila hataas kasasakatan atau mga kura nakaw na tumaunta at inaimara bang si hatas sa sakatan pagos nakalaway siya nakalaway siya mga tao lima amin yaman o yun naswese muna sumalam assalamualaikum swese muna sumalam in miyaman na wisab sumalam siya mga sila na kung amon niya naglilingko ang kato yun naglangkon sumalam pa muna yun naglilingko na mayroon dato sa ipangadatan ilami adab so pamaon si magkatutan ni biyayan so ay isumalang kami sumud buko namin kita niyo amin na amo ato yung pangadatan in mani tiyo tumpukan mo patawad amat yung na sumalam buko namin mataod yaon amin tumagna sumalang pa amin mga tiyo tumpukan yan na ini kabakan natin na sini muntapa ko na hadis sahih Muslim iwan Bukhari. Demikian was-saghiru 'ala al-kabir. In nakasibi-sibi na umasya pa mga nakalakulit kanya. So mayroon natin sa saan niya. Dinasumalami malako pa mga nakasibi kanya. Demikian hindi nga maada pa may tapas ng salam la taqul alayka salam. Aw nabiya. Alayka salam. Dina wa alaykum assalam. Panginoon sallallahu wa alaykum assalam. Baita sini ayaw kolon ya mamong alaikas salam fa inna alaikas salam tahiyatul mauta. Sabi niya to ang matong tahiyat salam pa mga sila mga miyamatay. Kung ka baka mamisita pa mo assalamu alayka ya ahlal qubur ya ahlad dar. Kung ka na insya alam mo yung mga tawhi pa isubsaan. Na yung mga pabiyayat ko. Amo to din nga mga inipangito si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian, dengan pangadatan, sumalamin in Muslim, baka niya patay mga ni Muslim. Bang naipagpakit tayo mga ni Muslim, si Buddha, bukon bangsa niya, uno-uno na bangsa, so yun salamon. Ang pa yan, nagpak na sa tibi, pwede bisan makasalam. Na ang pwede tupat, o kapagtaas. Pagkain niya, bukon yung hatumpukan nila, kaya ingatan nila yung tayo mga niya, di bisan lang sumalam, lawayan sa tiyan. Nahari ni pag tayo magdakamesta. Kung nakuwal kita ay nakasabunala. Sa kalimisan ng salam, di mo matatpik. Di mo misan ay kapasakta pa tayo mga. Sa wala na inyo mo, wala miya makat. Tinaikwan, hindi biya kaki. May mga organisasyon na bukon. Sibu di kaw na ninyo natumpukan niyo, sibu ko natumpukan niyo. At kala inyo nag-iiman po Allah Ta'ala, na soy mo rasyaw noon, salamun. Sabi niya tayo mangod mga kama-Islam. Namo yan. Demikian, makachari na isap ko sumalamang sa upama, in ambok Muslim yaon, naglalamungay man si mga bukong Muslim. Lamo din ako sumalam. Sayaw nang tayo mangod mo. Iban si mga Kristiyan na noon, ini doon sila sa salam, makachari na ko sumalam, minsan namin yun sila. Sabi siya lang mo, mutay mo yun. Ayaw isap siya mindahon mo. Daan mo yan. Sa ayaw kita tumakna, kami sumalam ang mga sila Yahudi, iba si Nasara. Ang pa yan, kita pa yung tumakna kanila. Bukon ka. Dito ka ito, wakto. Sa ulan na industry, indamam yun. Tiniaon, biakwan, wakto ihikwa mo na yun na may baran mo. Ikaw magpatibawa. Ayaw, in Muslim, so siya. Amin mga, amin yun ni pagka-aziz mo. Yun, so in sipat si Muslim, di siya kapwa na siya. Mga kupar. Misan pa, napura niya na tauno niya na, so ipakita mo pagka-kon. Sa hingga hindi sila tumagna kayo. Amo yan, ibaita sila Rasulullah, la tabda'ul Yahuda walang Nasara bisalam. فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أطيافه. Bang sa upama, on piyak lang ng Yahudi, iba si Nasar, mga Kristen yan, na kuang ko amin, bang on pa biya, dukain labay ko pa dukay. Ay mo sila amin, tagnaan sila amin. Bang isap kita salamon nila. On niya magsalam saan sila. Assalamualaikum, bukong ka.
Mga Kristiyano yan naman, sumalam na, Assalamualaikum, ano ni sambak ta kanila? Alaikum. Tama yung wa alaikum. Amo ato i-invite sa Rasul sallam, ida sallama alaikum ahlul kitab, faqulu wa alaikum. Naamo yan. Nabang sa upama, tinasumalam sila mo at in-invite ta kanila. Damik yan din ang mga pangatatan sa pagsalam. Ini kamatauran, wala ini nahinang sikitan mo. Kaya lulupahan sikitan mo. Ini nagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idan taha ahadukum ilal majlis, fal yusallim. Wa ida arad an yakum fal yusallim. Walaysa tibula bihaqqi min al-akhirah. At inibang sa upama, at naubos namin inang katoring kanyo din amin paglingkod-lingkuran niya, subay siya umunod. Subay siya, sumalap, patay mga niya. Buko namin mig na sadya, aon sayang biyan. Magukat na sadya, wayroon siya pagsalam. Mataw biya ini. Magukat na sadya biyan, magtipon-tipon, sa wayroon na pagsalamig na sadya. Nadamik yan, bang amin diya tumindog na din amin nung ta makaspek pa na nila o na sumay sila amin sumalang patay mga niya kumig na sadya ang matuin namin nung ta ba ini pang Indo katutan na siya Rasul sallam demikian in kalakpuan sintao amo in salam sarta nagdakpak pa yung sinuno nila Kulang ini. wala may lima ang punon sin Allah Ta'ala ibaw sa abay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inidinkan Barra radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumā qabla an yaftariqa. Wain uning ha mga dua muslim nagbak sila yang karwa pagkubos nagsalam buko sila assalamu alaikum sa nagpuno pa sila nagbak pa namin dua lima amuyan din namin nung ta musafaha yang paksin namin kunin na in lamalengkin niya to ang puno sinallahu ta'ala kanila inusan nila amin people pa sila mahuno makutas wala pa nakuha namin manilawon yan po na sinallahu ta'ala inusan nila nadilan na to yun ayaw na to yun mga gaan-gaanon mga sarapat o hindi sabi mga kausta sumalam sinamin tidak pakilima kanila labing binayo ito sama mo ito yung beta bang mo akaroon yung pasinususan lang bang kumabaya da ang punong sinallahu ta'ala parusahan mo amin doon yun nasuwe sila paragpakon nila insalamin ayaw sila maikot ang payan isa misang pa mga kwero niya sabi mga kiyakong kanya di misang makaabot sinamin lima nalawiluan ni mga sila amin nagsasaka na wakto na sila amin mang silmaway ang punong sinallahu ta'ala parusahan sila nasuwe amin di maig amin mag-anad-anad kita niyo amin tumukba sumalang patay mangud na tuwa ang Islam amo ito'y panaknan ini karuan niya hak sing ijabatud da'wa amo in bangkaw tiapit sintay mangud mo suay mo siya unuhon suay mo siya at niya samba ko ni panawag-tawag niya yun. So pamahituan ini, tiapit niya ako ang mga long tapak ko si pagkawin niya. Nakahan namin para takaw invitation, pagtiyaon niya hapla, amin wali mahapagtiyaon niya. Nakiyawajiban ni ako itong humagi sinami pagkawin niya. Sa pangisab-aon udur mo, amin syar'i, na nakapwas ko din amin paneto, di ko makusa. Sa bangwayroon, amin long ta udur mo syar'i, amin long ta hasara, amin ang kiyakwa na mo tuot, na niya to, wayroon pa niya. Sa bangwayroon, na magkusain amin bang kawala imadir kaniya. Naamo yan. Suway mo siya, ada po ni Sab, bang sa pa maong tayo manghuda, nag-invite ka to. Noon niya, pag birthday, anak ko. Bang kamo. Okay. Kung kaya, imanawag-tawag, ini wajib. At tiyawag ko, tiyapit ko si tayo mangun mo, wajib, inunong mo siya. Samba kunin namin, panapit nila kayo. Nandiyahin niyahan. Kaya wajiban ba ako? Kira nga mga lurayo. Wala ko kaya wajiban. Sa mamita, hinang maasyan. Misang pa to, wala ko yung kaya wajiban. Alam mo, wajib sa ini. Sanda ko magkumongkong sa kita spaghetti.
Ha? Cake. Atawa kikisa siya. Natuhan ini kau lamod kau. Naktusan ako. Namataw din biyaon. Daon yan kay banan. Tabi ita kuman ang mga katotoy manguran. Bang sila long ta magpadyamo. Si mga biya ini parkala pag birthday. Atawa uno-uno namin bukod na hasara. Labi luwain pag birthday ini. Mataw din katutan. Ni Muslim sana pag birthday. Muslim na pag birthday. Hinang sinuno ini. Matampal ini. Hinang sinasrani. Hinang sinyahodi. Naningot-ningot kita kanila. Na mataw din makasusa. Mataw din nga mabang sa Muslimin. Himi ng simbiyain. Bangtang. Na manapit atawa mga haraig pay mo yaw. Oh yun, nakasali sa nakdaraig sa bisan ng mga nalamod ko tuan. Bisan peng kaon na nalong minsan dumuha siya kay mo. Naon niya biya yan long mo biya. Asab si pagtay mamud ba? Ha? Biya makakonto tiabit na kita sanda kuman. Atin ni mabuha ko mauno. Atin namin mato pa sa biya mga pagkala duay. Ipagpakaon wayron sa niya, misan at Lord Law, magpakaon ko, mag-invite ko tao. Wayron sa niya. Sabang mga parkala, biya ini mapag-birthday na, pabuno na ini, di nang maasyat. Di makajari, initauran na ito. Ini-invite sin Rasulullah sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'awanu ala al-birri wa taqwa. Wa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan. Pagtulong tiyabang ikamu, pahinang marayaw. Uno-uno parkala hinang marayaw. Asuway amo yan namin pagtulong tabangan. Yan na si mga parkala be ini pagpunpun. Nasuway ni amin pagtulong tabangan si kita niyo. Pagtaod dauran, ba't hinang marayaw? Sabang kau mabaya na lumamagkarayawan, nain ako tumakat palumutuan. At niya apitawa ako tao no. Sabang aon dakwan mo, tiniaong gos mo, misang ko di tawakan atau misang ko ibaytun. Panghatat kala parkala angan ikarayaw ika may nang pasabi kahukot si pagtatay manghud na ikaw yung atas pikit bukon namin tabi ako kayo na suway sa jabi mga siyasagin na nabanghin ang marayaw ay nako tumawa namin suway pa ko sa Ginoo si tema mo bukon na sayo nilang tabi ako mo namin ikaw rin magkapahit dahat naman wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Sa ayaw kami sa magtulong tiyaban ni pahinang ikabak mo dosa, nang ikabak mo pag may nang sabi kapag amula si kamo. Naiinyaw ni nang yaw no. Nay mga sila tabi ta kung bang pama nakaon mga sila nakauna ng birthday naswe. Tinipektaw batan nila nato. Naswe nato di balik-balikan. Di makasusa ini di matukamo. Dito hapurayda. Bakas na nangangasubo, sinukuman si pag-birthday. Nagpaaki ka na kami pa din doon namin nung nakahati si pag-aki ka. May pagdungog na mo, nagpa-birthday, buko si pag-invite niya, buko namin lamay kain nung tabi, tinipagbansa. Yung kabukaan niya, tinadi humader. Sa himinang siya doon way, amoy biya din kahadir si mga tauyaw. Nung nabiya pagpang pa sa diba? Pagtipon-tipon sa diya. Saka, lagi mo na yun kuhan. Celebrate pag-birthday. Naisyo yung nagdusa. Sa pabiya katutan nyo, pagkabiya timbiya kuhan niya, tapos, wayron panghati na to, wayron na tudusa na to, sa'y nagdusa min tauyaw. Wala kita niyo at na nakakuhan namin nagtaawon, timaayon kita sinamin kakahinang na yan. Uno-uno na hinang maasyat, hinang hikawong si Sinallahu Ta'ala, misang palaw na inyong basa hikakusog, si pagtay mga usa, laway na yung hamin maasyat, laway na yung wala na kita kiyawajiban namin, tumabang ka niya. Naamo yan din namin mga, sabing kayo na, pangati nila, pagkatiapit na sila, tinalawajibin namin sa bagunta. Na mataon, pag-celebrate si mga, unong pa yan, ako si mga, celebrate si namin doon magtiyaw, Anniversary. anniversary nila yan. Meron na yun eh. Ano yun nakawa? Ang pamansari. Ang pamansari. Ang pa Father's Day. Mother's Day. Kaab. Day. Meron na. Pag day, anong kuhul na? Naya, suway niya may nung dapat. Cool day. Day, katan. Ako sino pag-yes, day, ano na? Date. Why na? Date. Kwan na, death.
Bukod na dead na. Bisa may mati. Ang dito rin. Naamo yato. In wajib, namun si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin ding hamang amin wajib kita min paano ta sila. Man du'ya ila urs aw nahwihi falyujib. Isu inamin na taabit siya perkala kasi mga walima min pagtiyaon at tawa uno-uno na abang man inibuko namin perkala ini min hiaram sinsara amin na ikalangan wayron sa niya to at ini kaya wajib ang kumati. Masa mabeni biasa namo apel na to ini. Nanabit siya tinay magkongkong kita ni tiula ito biya. Ataw yung mga pagkuhan. Kung mayroon ako kaya amin aun to biya odor mo biya kau na sinsara na soy ko biya mga kalagi amin laon tapagpunpunan tinyaon to biya mga kalagihan pagpunpunan na taayunan si kita ni biya.Was nga mga yan to na ay man kamo pasaplalo ni ko neto na kyo ni sa ni pag-birthday. Na ini kato ni ama to. Ini haw punta. Ini kato ni ha annos ulahu. Am ipaguno. Am magpatumtum ko kaniya. Amok din nga mga kapatot sintay manghud mo. Apabila siya sumukat kay mo to at patumtum iba ko. Biya nalupa na to da ko ni biya. Biya mga mix na to na halom si Buko ini. Uno biya mga hikaril mo nasihat. Am imihinang sabab. Ini kabatuk ko paran. Ini kabayan sin Allah Ta'ala. Abi inin hal, pag-aunay sa patumtumi. Iba ni pang nasihat, bukod sa jabet, kumisan wala ko diyak. Wajibin nino, inamin magpatumtum. Wajib sa ini wajib siya kung makawatar uno siya wajib to siya min ini hakatan atau dumangan sa pakipaya. Away ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam at dinun nasiha. At ininakam Islam, isuy sa pamuno. Ipag nasihat po kung sa jayaw na nag-aram ko sa biya doon na dyan ka, pag ustay manghud mo, nalalawong, Muslim sa jahangan, sa ini ka, alhamdulillah, hidayat ako sinallahu ta'ala, kapag aram sinakam Islam, tapos nakapangadji-ngadji ka, aong kihati ang maniutiyo, ding ang mga hukuman na taon, inaray mo yaon, kaya nga tamtay manghud mo Muslim sa, way yung panghati niya, di misa magsambayan mahon. Kaya wajiban ko magpaungkan niya. Magpatumtum ka niya. Pag sa upang, way roon namin, long taluay na kung kanin, ikaw kaya wajiban. Yung pumasok ka niya. Sabad lang mahuli, na maunay pagtaksil pa kanya. May tayo sa long na i-amir yan, wala akong sa piyatumtum. Wala misan ako tiabit. Sinya, umay nang sabi ka ba ko. Suro ka. At away, misan ako tiabit matumangadji. Sini pagpangadji, yaw may nang sabab, ikaluhay ka ko. Amindan, sumud palam sinsuro ka. Bukong ka. Bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. O kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isu imyanaw siya nagluwas dun sa siya nanuntut ilmu. Kalna sin Allah Ta'ala. Na dihay ni na bangkita niyo mamaya lumuhay indahan na to pala sura. Ang pamuray nin, dia lawak-lawak sin kita ni po. Akan na ito nang inang ibadat. Inamin niya angan na to pa Allah Ta'ala kumahan kita ni pasuro na suka. Sa atong tumunsap kita niyo. In amal, misang pabiyadin amal sin kita niyo. Amal ibadat no. Di yan ikasutsuka. May tayo isang. Sa ini kasutsuka. Rida. Sin Allah Ta'ala. Sabang laong ta amin ibadat. Di. Yang biyabay ta sin Rasul sallam sa pulong sin Allah Ta'ala di makapasok-pasok. Nabiyadin sabi kaulong kayo sin Allah Ta'ala. Pang di ko misan ni minang sin ibadat sinami kawayan ni misan ni maas yaon. Amin biyadi mabaya siya atau sa pamabaya ka ako o maas ko yan mabaya ako kaulungan si maas ko. Sa di ko sabi nangon inami kawayan niya da ako niya unuon niya. Kung biya din ikaw ulong kato, biya din ka, labi lumay ng Allah Ta'ala. Naamo yan. Na isu-isuyuin di mo asya at tinagluas lungsad, haral sin Allah Ta'ala, nanuntod sa ilmo, karna sadya dumauhat sin ilmo iyon supay makahat yan inakam Islam,
kahatian niya pinag-araman niya yun, kahatian niya naman, ini may mga karukon-rukunan, kawaji-wajiban, sa mahinang sababi pagpangadya yun, ikaingat na inyaon halal, ikaingat na inyaon haram, inyaon muba, inyaon jaiz,